Hi guys! Welcome to Mamos Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. On our previous episode with Father Jess Manabat, he talked about his journey and mission on the Cruzada de Penitencia y Caridad. Join us as we continue our interview. So, I realized, habang inaaral ko yung mismong trabaho, the term krusada, nung una, akala ko nakafocus siya sa mga images. But habang tumatagal at habang binabalik-balikan ko kung ano yung misyon ng krusadang ito, yung Mahal na Virhen, nakasama yung Santo Cristo del Perdon, nakita ko meron siyang malalim na misyon na ginagawa sa ating archdiocese, which I think it is very crucial to highlight, especially now, kasi napakaganda ng kanyang advocacy. And what is the advocacy of this crusade? The advocacy of this crusade is take care of the poor. And being the church of the poor, yung istorya ng krusadang ito, yung unang obispo natin, si Bishop Guerrero, palagay ko ito rin ang naging dahilan kung bakit niya itinatag ang krusadang ito. Lalong-lalo na nung mga panahong iyon, that was in 1950s, bumabangon din ang sambayanan Kristiyano at bahagi ng pananaw na ibinigay ng ating unang obispo na si Bishop Guerrero kung paano mailapit ang mga dukha sa mga mayayaman. At ang krusada ng Virgen de los Remedios at ng Santo Cristo del Perdon ang naging daan para tumugon sa ganitong panawagan. At palagay ko, ito rin ngayon kung titignan natin yung relevance niya, lalong-lalo na ngayon, malakas ang epekto niya, lalong-lalo sa mga tao. Kasi ano ba ang nagiging santungan? Saan ba tayo humuhugot ngayon ng lakas? Humuhugot tayo ng lakas sa ating pananampalataya. At ang isa sa mga malaking bigyan natin ng pansin sa ating pananampalataya, lalong-lalo na yung mga debosyon na ginagawa natin mismo dito sa Pampanga ay ang krusada mismo. Ang Cruzada de Penitencia y Caridad. Ang pagbabalik loob sa ating Diyos at ang pagmamahal na pwede nating maibigay sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga Kapampangan. It started from the perspective of this Bishop Guerrero. Nagsimula lahat ito nung makita niya nung siya daw ay na-assign dito sa Pampanga, sa San Fernando bilang isang obispo. Siyempre bilang isang bagong obispo, titingnan niya kung ano yung pangangailangan. At nakita niya kung paano kalawak ang Pampanga. At isa sa naging problema ng mga panahong iyon ay yung insurgency. At pangalawa, yung malayo ang agwat ng mga dukha sa mga mayayaman dahil ng mga panahong iyon ay maraming hacienda, marami din yung mga nakikipagtrabaho lamang. At nakitaan din niya yung mga Kapampangan ay malapit sa Diyos, malapit sa simbahan. Subalit, hindi sapat yung pagsisimba, hindi sapat yung ikaw ay pumapasok lamang sa simbahan, kundi nakita ng obispong ito na yung malalim na pangangailangan na kailangan nasa gawa yung pananampalataya. Kaya nga yung the famous line of Bishop Aki in Pampanga ay mucha piedad pero poco caridad. Ibig sabihin dito, ang mga Kapampangan ay madasalin po pero parang kulang sa pag-ibig, pagmamahal sa kanyang kapwa. Iyon ang naging daan para humanap siya ng
pagkakataon, paano ba gigisingin ang pagmamahal sa puso? At ang krusadang ito ang siyang naging susi. At doon lahat nag-umpisa. Kaya nga yung debosyon natin sa Mahal na Birhen ay napaka-importante kasi yun ang naging susi para buhayin sa atin yung pagmamahal, pag-ibig. Kaya nga yung tinatawag nating yung karidad. It is more of charity and love. The usual thing is yung mga rosaryo, pero meron din tayong tinatawag pa yung misyon, yung pag-aaral sa pananampalataya. Meron silang mga formation na ginagawa din. And most especially yung service, which is yung pinaka-image nito, yung lamak na tinatawag natin. Yung lamak, ito yung mga material na iniaalay ng mga tao kung saan man napupunta yung krusada. Like yung pagkain, yung mga bigas, yung mga sardinas. At habang iniipon ito doon sa lugar kung saan bumipisita ang krusada, ito yung nagiging lamak na tinatawag. Pag sinabi nating lamak, parang regalo. At ang lamak na ito ay dadalhin doon sa susunod na barangay o community o parokya. At yun ang ipamimigay sa mga dukha. The lamak is indented for the poor, for everybody. At ito yung isa sa mga dahilan para makita natin na hindi lang pagdarasal, kundi in action ng ating pananampalataya. At ang isang magandang identity ng krusadang ito, kung sa lahat, sa ibang mga diocese, ibang mga lugar, meron silang tinatawag na mga shrine na pinupuntahan ng mga tao, baliktad yung sa atin dito sa Pampanga. Ang krusada, ang Mahal na Birhen, kasama ang Santo Cristo del Perdon, sila ang pumupunta sa community. Hindi yung tao ang pupunta sa shrine, kundi ang Mahal na Birhen, ang Santo Cristo del Perdon, sila yung ngayon ang umiikot at pupunta sa mga komunidad kung saan kailangan para makita yung pananampalataya ng mga tao doon. So that means it is actually a pilgrimage in action. A pilgrimage in action. At nakikita natin dito yung tatlong ginagawa sa pananampalataya, sa paghubog sa kaalaman sa ating pananampalataya, at ang serbisyo na pwedeng ibigay ng krusadang ito. Palagay ko, ito yung kabuuan na tinatawag natin, yung the holistic part of our faith. It is not only about praying the rosary, attending the mass, or the other sacraments, but rather we try to put it into action, and that is the lamak na tinatawag natin. It is the original image at first, nung nag-umpisa ito. Napakaganda ng istorya. Noong una, the first part of this crusade, yung ginamit na image ay yung dito sa parokya ng Balite na Virgen de los Remedios. That is the original image na ginamit noong unang krusada. Pero yung pangalawang wave ng pag-ikot ng krusada, hindi na ito ang ginamit, kundi nagpagawa ng isang image ang ating mahal na obispo, si Guerrero, na ngayon na ito yung ginagamit talaga kapag koronasyon. At ito rin ang umikot sa buong Pampanga. And this time, kung noong first wave of the crusade, image lang ng Mahal na Birhen, the second wave, which until now na nangyayari, ipinasok nila yung image ng Santo Cristo del Perdon, which is Christ-centered. I think that is very notable in this crusade, na nakitaan na may kulang noong una at ipinasok ang Santo Cristo del Perdon to highlight the Christ-centered of this devotion. At ito ang nagbigay daan para lalong lumalim ang pananampalataya, dahil pagbabalik loob ngayon ang focus
hindi lamang debosyon, kundi pagbabalik loob sa ating Panginoon. Kaya nga, nandoon yung mga iba-ibang mga sakramento, lalong-lalo na yung pagpapakumpisal. Pagkatapos, nung mga bandang mga 1980s na, which it started in 1950s, 1952, at punta tayo sa 1980s, nagkaroon tayo ng ibang obispo, si Archbishop Oscar Cruz. Dahil matagalan kung bumalik yung imahen, gumawa sila ngayon ng dalawang replika. At ito ngayon yung nakikita natin dito sa video ito. These are isa sa mga replika ng Mahal na Birhen, de los Remedios at ang Santo Cristo del Perdón, na sila ngayon ang umiikot. Yung original na tinatawag natin na nandoon sa Chancery, ito'y lumalabas lamang tuwing celebration ng anniversary ng koronasyon. So this coming 2021, base sa aming pag-uusap ng ating obispo ngayon, si Apondong, since we are celebrating the 65 years canonical coronation, ang lalabas for this 2021 ay yung original naman. Lalo na ngayong pandemya, ngayong naranasan natin yung crisis ng pandemya, kailangan natin talaga ng very strong images para buhayin muli ang pananampalataya. Want to know more about Reverend Father Jesus Manabat Jr.? Tune in to Limang Siglos YouTube channel and Facebook page for the next part of our interview. There you have it, guys. Thank you for joining us in this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Jama Taraishinen!